Hello everyone, Coach Step Shock here. Welcome back to my YouTube channel. So mag-unbox na naman tayo ng mga Blackpink related na merchandise. So recently, yung Pepsi, naglabas sila ng collaboration with Blackpink or kinuha nilang endorsers yung Blackpink. So may mga Pepsi products sila na nandun yung mga litrato ng mga Blackpink members. So well, ako dating sa trabaho ko sa Poke, kaya nanghihinayang ako na hindi nila kinuha yung Blackpink or baka meron silang oversight. Pero sayang, di ba? So ngayon, nakikita ko, madami talaga naghahanap nitong mga limited edition na Blackpink and Pepsi na packaging. So actually, nakabili na ako. Ito, yung dalawa kasing versions eh. May pink at saka may blue. So nakabili na ako ng pink, nakalimutan ko yan box. So, yung box ng pink is ito. So, Blackpink, yung logo nila na stylized na baligtad yung C at saka yung N. Tapos, yun, may 4 na limited edition collectible cans dito. So, yung pink ay, pinabi ko pa yung 4, nainom ko na yung Pepsi. So, yeah. So, yung pink version, literal, pink yung laman ng mga cans. So, hey, Jenny, Rose, Lisa, and Jisoo. Yeah. So, kulay pink and kulay black. Literal na black pink. Yun yung cans na to. Right. Tapos pala, yung dalawang cans, yung dalawang boxes na ito, nabili ko sa Alfamart. So, may mga kaibigan ako na Blackpink fans, naghahanap daw sila, parang ubos na daw yung ganito. Eh, na nakikita nila yung parang isa-isa lang sa ibang tindahan. So, sa Alfamart ko lang nakita itong kompleto na talaga yung set. Okay, so bubuksan ko naman itong blue na kakabili ko lang dito isang araw. I think it costs, wala pa yata 200 pesos to, 160 yata, if I'm not mistaken. Right, buksan yung plastic. Okay, so interesado din na makita ko na itsura ng kulay blue. Kasi iba yung picture nila dapat dito. Okay, so sa blue, yung Blackpink logo is in red. Tapos, nasa likod ng Pepsi na black. So natin, alright. So, tama nga, magkaiba nga talaga yung mga pictures nila. So, sa blue version, blue yung sinusuot na mga damit ng Blackpink members. Okay? Alright. So, siguro, hindi ko masyadong trip yung print ng kulay ng, well, ng picture sila. Kasi parang, alam mo, parang hindi haltang parang hindi siya natural na nagbe-blend in dun sa background nila. Kung nakita nyo siya sa personal, parang, ba't parang ganun? Ba't parang ganun yung quality ng photos sila? Parang pixelated. Dito sa blue version, so tinan nyo. Whereas, dito sa pink, parang medyo mas natural. Ewan ko tingin ko lang lalo yung kay Jenny, kay Jisoo, kay Lisa. Yung kay Rosie parang hindi masyado. Pero dito talaga parang, alam mo yung parang ginupit tapos pinaste lang. Ano ba yan? So yun. So sa pink, Blackpink Jenny, Blackpink Rose, Blackpink Lisa, Blackpink Jisoo. So ganun yung stylized ng pangalan nila. Tapos may mga pirma. Tapos dito sa blue versions, pirma lang talaga nung nag-iisa-isang member. So, yun. So, I find yung designs, bakit kaya ganun. So, medyo, for me hindi siya ganun ka high quality. Yan. So, if you ask me, mas trip ko tong pink kesa dun sa blue. Tiyamak. Yan. Dito kasi parang mas portrait style. Tapos dito parang almost 3/4 ng body nila. Pero definitely a must-have for blinks out there. Hindi naman siya mahal na merchandise. Pero syempre, for me
inumin niyo pa din yung Pepsi, yung soft drinks kasi syempre, sayang naman kung may expire. Tapos, inumin. Baka makalason pa kung ano man. Ano. Pero yun, so, that's the two limited edition collectible cans ng Pepsi X Blackpink. So, meron din sila nung nasa PET bottles. So, meron din pink version yun at saka blue version. But itong nasa akin ngayon is yung sa collectible cans. Alright, so sana nag-enjoy kayo sa munting unboxing ko ng Pepsi Blackpink collaboration. So sana nag-enjoy kayo. God bless, take care, stay safe and strong everyone. Paalam!